So isa sa mga areas na of concern natin ay gender mainstreaming. Pag-discuss about difference of gender and sex, what are the various institutions for gender socialization, ano ang mga gender issues, and how can this be integrated in our programs, development programs, and policies. These are all related to encompass gender mainstreaming. No? Ibig sabihin, bawat hininga ng programa, bawat parte at component ng mga polisiya ay tinitingnan natin at sinasama natin, ine-integrate natin ang gender dito. Nagsasama tayo ng lente ng gender. Pinapakita natin dito na ang mga concerns natin ay kailangang makita from the point of view kung paano ba ito makakaapekto sa various genders and sexes and how they can become more involved in the whole process of project development, project management, and evaluation. At yun nga, sabi natin dito, assessing the implications of any development projects or policies for both men and women. So ito yung binabanggit natin, gender mainstreaming, at mamaya mapapalalim natin what can be some practical aspects of it. So in terms of women's empowerment and gender equality also, it's just important for me no, na mas maunawaan din siguro natin yung ano yung pwedeng framework nating makita at ano yung mga pwedeng steps nating magawa to facilitate women's empowerment and to achieve gender equality. So yung isa dito, of course, because rights-based approach natin, that's why we have provided yung emphasis ng role ng state or the government to provide an enabling environment for this. No? Providing welfare o yung mga short-term needs, mga practical needs from the jargon of PCW. No? Kasi napapansin namin bakit maraming mga kababaihan, for example, ang hindi pinapayagan, for the lack of a better term, ng mga asawa, for example, to participate or hindi rin nila kaya mag-participate in affairs that are supposed to be important. Isa sa mga nakita namin ay kasi kulang sa basic needs. No? At yun yung kailangan unahin nila. Siyempre, gutom na gutom ka, makikipag-meeting ka ba muna? Diba? Unless may feeding program doon sa pero syempre kailangan mo magtrabaho kasi you have to earn and you have to take care also of the other needs of the family. So ang isang una doon ay kailangan masigurado sana muna natin na may maayos na welfare program at ma-provide yung short-term needs ng ating mga kababaihan para sila ay become fully involved in the development process. Pangalawang kailangang mapakita rin natin dito ay yung mga strategies on how to raise awareness of women about their issues and about their rights. No? Napaka-importante na sa informed decision making, may malalim silang pangunawa, bakit ba ako nasa ganitong sitwasyon and what can be done to address this. No? At ano yung mga pwede kong mapagkuhanan ng support at mahingan ng mga services. No? At yun nga, from there, we jump to the next step na ma-facilitate natin. We development workers can help facilitate their access, women's access to the various structures that can help them be provided with services that will address their needs. No? Kasi importante na we link them to existing resources, and if these resources are not enough, we seek improvement of these existing structures and systems, no, para naman ma-enhance yung quality of service na meron tayo. And then from there, no, dito na magsisimula at mas unti-unting makikilala din yung importance ng women's organizing, no, which will become venue for women to participate in spheres and in aspects that affect them, no. Kasi kapag organize ang mga kababaihan natin, ito yung nagiging mekanismo nila o venue nila para mas madaling maka-access at makipag-usap sa mga decision makers, sa mga quote-unquote legitimate decision makers like the government, like the policy makers. No? And of course, from these processes, we are able to facilitate yung better control, no, level of control ng mga kababaihan sa ganitong mga frameworks and structures. No? Na hindi na lang yun nga, gaya ng binanggit ko kanina, na they can be seen as recipients lang, no? But more of active agents of change rin, not just for themselves, but for the whole society. So, ang PCW mula doon sa ating harmonized guidelines ay
gustong i-advocate din tong 10 core elements kung paano natin masisigurado na meron tayong gender-responsive project or program. So pwede natin itong maging guideline din, no, sa ating mga ginagawang project just in case we would like to design a project that we think are kailangan ng pagiging gender responsiveness. Ako, I always advocate na sa ating mga projects, sa ating mga researches, we make it a point na may gender lens sana siya at integrated ang gender dito. And I'm happy for UPOU also kasi very hindi lang accommodating, supportive sila of these initiatives. We are one of the very few campuses sa UP system na may gender-focused research, no, grant. Tapos sa pag-access din and pag-evaluate ng ating mga course materials, kasama ang gender sa chinik-check kung merong gender biases and all. So as a form of a policy. So masaya tayo sa ganong aspeto ng ginagawa sa UP Open University. So sana din mas mapakita pa ito at mas lumawak. So mula dito, itong top 3, yung first 3, so ito yung sa tingin kong very basic na sana ay mas makita natin ito sa ating mga ginagawa. So una, may participation of yung babae at lalaki sa pag-identify ng mga problema. So, lalo na sa, kunyari, kung research ito o sa paggawa ng project design of feasibility study, we make it a point na kasama ang babae at lalaki or kung pwede rin LGBTQIA, especially if targeted rin sila as part of the involved dun sa gagawing project, ay kasama sila sa pag-identify at pag-analyze na kung ano yung problema, pag-identify ng mga problema. Mula doon ay ma-disaggregate yung data based on sex or gender. For example, itong theme or variable na to, ano ang sinasabi ng babae at lalaki or LGBTQ dito? At may kaibahan ba yon? At doon mo ma-appreciate din yung paggamit ng yung gender integration dito. Kasi malamang sa hindi, mula sa karanasan namin, nakikita namin lagi na laging magkaiba yung pananaw ng babae at lalaki at magandang pag-usapan at alamin bakit nagkakaroon ng ganong pagkakaiba ng pagtingin sa problema. So, syempre, nanggagaling ang mga ilang differences mula sa pinanggagalingan din nila, kung saan sila nanggagaling na sitwasyon. No? At doon mo rin makikita yung level of awareness din nila sa mga bagay-bagay. And then, of course, yun, kasama din dito yung pag-analyze ng mga ilang issues. Kung meron tayong makitang mga gender issues dito, kasama rin sana ito sa ating titingnan sa isang programa o isang proyekto through the use of gender analysis tools. No? So itong top 3 na to, first 3, at the very least siguro, yung dalawang una, sana yun yung kasama lagi. As in, basic na sana siya. No? Kasi yung mga susunod, mas kailangan pa ng mas maigting na pagtingin at pag-aaral. And of course, dahil tayo ay nakapag-integrate ng gender analysis tools and disaggregated data, of course, we are expecting na sa ating mga project design, goals, objectives, outcomes, and even in the activities, may God statements doon at nag-a-address siya ng mga identified gender issues. And then sa monitoring, sa pag-design ng mga ways kung paano ma-anticipate ang mga risks sa program, kasama din dapat din doon yung mga gender indicators natin. At syempre yung usapin ng resources and budget. Ito yung isang maganda sa Pilipinas. Kasama sa mga batas natin na required na at least 5% of annual budget of any government entity or instrumentality, at least 5% doon ay nakalaan sa GOD. So hindi na siya dapat usapin na walang enough budget. Kasi supposed to be merong allocated at least 5%. So ibig sabihin at least 5% pwede pang umangat doon base sa maa-assess sa paggawa ng gender plan and budgeting. So ito'y sinasubmit every year ng lahat ng government agency sa PCW for proper approval. And yun, kasama siya sa, tinitingnan din ng COA sa totoo lang. No? Kasi kailangan chine-check whether meron na allocate na at least 5% at at the end of each year naman, pagsasubmit ng accomplishment report, then for the annual yung fiscal year, i-check kung na-spend ba appropriately at na-achieve yung at least 5% nga na expenditure for God. So, supposed to be hindi na sana magiging problema yung patungkol sa paggamit ng resources and budget if used properly and appropriately. Kasi syempre,
may mga concerns din tayo about whether yung na-spend na nakalagay doon na GOD budget ay talaga spent siya for gender-responsive projects or activities. And then lastly, yun nga binanggit ko, ang overall and overarching naman na agency dito ay PCW, Philippine Commission on Women, which oversees our gender mainstreaming activities. So supposed to be may planned coordination tayo. So yung mga nasa government agency dyan, required, kasama po tayo doon, no? Ang UPOU is part of the government, ang UP in general is part of the government. So we are part of this, lagi nagsasubmit at nagde-design ng gender plan and budget every year. So yon. So balik tayo dun sa ilang pang mga ways kung paano natin last one slide na lang yata to or two. So isang namin gustong i-advocate, and we are conducting trainings, no, ako pa yung director nung gender, and for sure ito yung mga susunod ding mga ilang pang mangyayaring training sa mga susunod na panahon. Not just in UP, but even other organizations is doing this also. No? Yung paggamit sana, pag-advocate natin ng paggamit ng gender fair language, especially this is, especially for the government offices, this is required by law as per Civil Service Commission Memorandum Circular. Tapos, ina-advocate din namin ito sa UPOU, of course, no? Lalo na pati sa academic communication for academic purposes. And pag-adopt ng ating mga existing gender policies sa ating office and organizational protocols. Kung kayo ay parent o kasama sa child rearing, sana i-practice natin ang gender-responsive parenting, gaya na binanggit ni Ms. Rio kanina. Isa ang home or family sa a major source of gender socialization. So magandang simulan mula sa bata pa lang na gender-responsive, na gender-sensitive ng ating mga bata, ating mga anak. Pag-conduct ng continuous real, gusto ko i-emphasize ito, real gender trainings with women, at ako, gusto ko makasama din ng mga lalaki. Kasi hindi ko sila tinitingnan na hanggang doon na lang sa ang mga lalaki naniniwala lahat at gustong i-embrace ang patriarchy. Maraming lalaki rin na ine-embrace din yung feminism at sila'y kasama natin, katulong natin sa gender advocacy, because marami ring lalaki ang sukang-suka na sa gender stereotypes because they are also victims of gender stereotypes. Although, syempre, at a certain degree, they benefit from this gender stereotypes kasi sila yung mas tinitingnan na mas mataas. Pero yun nga, we would like to recognize the fact that not all men believe in such, no, yung patriarchy. Sa pag-manage nyo ng events, kasama na rin dito yung sa gender mainstreaming, yung pagiging mindful sa mga schedules ng ating mga participants, no. We make it a point to consult people, especially those who have gender roles, nurturing roles, mapalalaki man yun o babae, kung ano yung mga yung best na schedule, no. Kahit na sabihin mo online yan ngayon, mahirap pa rin, no. And then kung sakali lang bumalik na tayo sa dati na pwede na ang physical trainings face-to-face, so baka pwede rin nating i-address na magkaroon rin tayo ng child-minding stations sa ating pag-conduct ng ating mga activities. And I think this will be my we make it a point that yung ating mga programs ay kapag magbibigay tayo ng programa, ay hindi siya nakakadagdag dun sa dati ng multiple burden ng mga kababaihan, no? At mag-address tayo ng mga ilang mga issues na meron sa kanilang household din. Just in case may narinig tayo, may nakita tayo ng mga cases of abuse, be involved naman, no? We advocate na makasama tayo, makisali tayo sa pag-report kasi wag na tayong parang bystanders na naka-witness tas tahimik lang tayo. If you are able to report, if we are able to witness it, so help naman natin yung mga victim survivors to report. And just in case you were communicated to or talked to at na may nangyaring alam kayo na case of any VOW or GBV, provide support, no, to those who report or make proper referral to appropriate agency. Marami naman tayo dyan. All UP campuses have gender offices and anti-sexual harassment officers and staff. So make proper reports. And even sa mga LGUs, lahat naman yan, and even in PNP, lahat yan ay may women's
and Children's Desk. Katulad nitong ginagawa natin, we hope to include and normalize God discussions and concerns in our daily conversations kasi sa pag-uusap lang at hindi pagtanggal sa tabu na topic na mga ito ay masisigurado natin na mas nagiging aware at mas na-enhance at natideepen nga yung awareness ng mga tao. At habang maraming nagiging more aware, may ensure din natin na yun, lalawak at lalawak yung awareness hanggang sa societal level ay maiisip na saglit, tigilan na natin ang patriarchy to, misogyny to, sexism na to, at kailangan i-call out ang mga dapat i-call out. And yun nga, bilang panghuli, openness to learn new things and unlearning incorrect ones. Kasi ang gender, ganang binanggit ni Rio, ay mula siya sa kultura, sa society, no, yung mga natutunan natin. At dahil natutunan natin siya, pwede siyang i-unlearn. At yung mga kabutihang asal, respeto, lalo na sa human rights, respeto sa iba, ay pwedeng i-relearn. Kasi yun naman yung nature ng tao, no? Pagiging respectful, humane. Yan, kaya nga galing dun yung sa term na human, humane. Humane daw ang mga humans. So ibalik natin yun. So self-awareness, checking ourselves, saan nanggagaling ang gender biases, becoming more involved, no, sa mga usapin tungkol sa gender. And I'm happy to talk with you about this, and this ends my presentation.